Kumusta mga ka-DIY? Uh, ito naman yung uh, unboxing natin ng uh, digital multimeter. Uh, ito yung uh, model nito HT-118A uh, silyado pa ito kaya bubuksan natin uh, para makita nyo kung anong mga laman ito uh, silyado pa yan uh, ngayon ito ang ito ang uh, ito yung brand nito ito uh, pang European brand Uh, may nakita ako sa Pilipinas, iba yung brand pero halos parehas. Uh, may kasama itong manual. Uh, multimeter na true RMS. Uh, ito yung uh, pinaka tester. Yan, naka QC pass at saka meron siyang andon yung pinaka uh, serial number niya siguro ito. Ang mga accessories ay ito yung accessories. At tabi muna natin itong box. Ang mga accessories nito, ay uh, meron ng kasamang dalawang battery, AA. At meron itong uh, test lead, itong positive-negative na test lead. At saka itong uh, temperature, ano niya, itong thermocouple para sa temperature. Kaya ito lahat yung... Uh, laman ng box. Instruction manual, yung tester, thermocouple, at saka itong leads, at saka itong battery. Uh, ngayon ay na, tatanggalin natin ito sa packaging. Uh, ito siya, medyo malaki ito do sa mga ordinaring ano, digital na multimeter. Meron pa siyang plastic film na nakatakip para dito sa LCD display. Uh, meron itong uh, volts, AC-DC, at frequency. Millivolt, AC-DC, frequency, uh, yung hertz, frequency, at yung percent. Uh, diode, yung buzzer, continuity, at saka resistance. Tapos, meron itong pang-capacitor at uh, tsaka temperature, centigrade Fahrenheit. Tapos ito na yung mga para sa current. Tsaka meron itong NCB. Ito yung non-contact voltage. Ngayon, ito naman yung uh, uh, test lead. Ayan, meron itong ano, cover. May takip ito yan. Pwedeng matanggal ito. Ganon din dito sa positive. Ngayon may takip pa itong ano, itong uh, yung pinakasaksakan ito. May nakatakip pa dyan. Tatanggalin lang natin yan. Ayan. Tapos itong sa thermocouple niya, kaya dito ng positive-negative, ah, ng ano, ng centigrade Fahrenheit. Pero meron din siyang, ano, positive-negative na, na, kung saan isasaksak. Ngayon, bubuksan natin itong uh, para sa battery. Tanggalin natin itong plastic. Ayan, kasama rin itong battery sa, ano. Sa box ngayon, tatanggalin natin itong cover sa likod. Uh, kailangan buksan ito. At yun, nandito yung pinaka-screw. Nakalagay dito, ayan, uh, DC na 1.5 na dalawa ang kailangan. Ganito pala yan, buo pala itong mabuhugot. Kaya kailangan tanggalin to ng itong screw. Ngayon, matatanggal yung buong yung pinaka stand kasama dito sa sa takip ng battery. Ngayon, itong battery uh, extra heavy duty yung kasama niyang battery. Ngayon, ibabalik natin dito ang takip. Ngayon, ito yung mga features nito. Hindi ko muna tatanggalin itong plastic nito. Ngayon, kapag inon nito, meron itong mga LED dito. Kaya kung gagamitin mo yung volts, iilaw lang ito. Sasabihin niya kung saan mo ilalagay itong, itong mga test lead. Kaya ano, parang winawarningan na yung uh, gagamit. Gaya nito, umiilaw itong dalawa. Ibig sabihin dito mo i-coconnect kapag gagamit ka ng voltage, AC, DC at saka yung sa frequency. Kaya kung ililipat ko na naman yan, yun pa rin ang iilaw. Ganun pa rin. Pero pagdating dito sa sa ano, sa current, ito naman ang iilaw, yung milliampere. Ang umiilaw. Pag dito naman, milliampere pa rin. Pag ito yung mas mataas na, dito naman sa 10 amperes umiilaw. Kaya palaging yung negative, palaging dito nakakonek sa negative, sa black, yung black. Kaya yung positive lang ang nililipat-lipat. Tapos meron din itong NC, NCB. Yan yung non-contact voltage na test. Ngayon, centigrade Fahrenheit, dito pa rin sa, sa ano, positive-negative. Ngayon meron itong ano, uh, function, uh, may hold, minimum, maximum, tapos meron yung backlight kung gusto mong i-on, tapos uh, uh, may flashlight din. Meron siyang flashlight ito, i-hold lang ito. Oras na may on mo ito, kahit saan mo ng function ang gagamitin mo, i-hold lang ito. Yan yung flashlight niya. Kaya ano, meron kaya magandang ayan yung LED. Tapos kung gusto naman i-on yung backlight. Tapos i-hold ko para do naman sa mag-o-off yung flashlight niya. Ayan yan. Up natin yung LCD. Ngayon ikakabit natin itong ano. Itong test lead. Okay, tabi mo muna natin itong manual. Ayan, yung negative dito sa itim. Tapos yung positive. Ngayon, tatanggalin na lang muna natin itong ano. Itong plastic film na cover. Para mas malinaw tignan. Ayan, dito muna natin ikabit dyan. Ngayon, magte-test muna tayo ng ano, ng uh, DC. Susubukan natin itong uh, DC ngayon. Kasi pag inon na 'yan, naka DC na 'yan. Lumalabas na dun sa ano na DC. Kaya ngayon, yung i-test natin itong battery. I-on natin yung uh, i natin itong ano display ay uh, yung backlight. Ngayon, ito yung sa battery harangan ng ano ng uh, ng uh, lead Ayan. Yeah, 12.3 volts ang uh, bat ano natin, battery natin. Ngayon, te-testingin naman natin itong ano itong uh, sa ano resistance naman. O subukan muna natin yung ano at ko muna ito para mas madaling mag-read. Ngayon, tetestingin natin muna yung sa ano, continuity test. Sa function lang naman yan. Ayan, makikita na yung buzzer don Itayo natin ito. Ayan. Sa continuity test nito, Ayan, may buzzer na, tsaka umiilaw pa. Ayan. Tapos sa may isang, yung pindut-ilot yung function, yan naman yung para sa diode. Ang test ng diode, ito naman yung sa resistance. Ayan, 0.1. 0.1 ohm. Ngayon, subukan natin yung mga mag-read tayo ng ano, resistance. Ito yung sa ano, sa ito na lang yung sa coil ng relay. Ito ay 12 volts relay. iri lang natin yung resistance ng ano. Nitong nga. Uh, sa relay yung coil. Yan, 133 ohms. 133.3. Ito yung sa 12 volts. Ito naman yung sa 220 volts. Ayan, AC 220 volts mas mataas ito 12.7k ang um, ano niya kilo ohm ngayon naman ay magtetest tayo ng ano resistance meron tayo ditong uh, 1k na resistor itetest lang natin ng ganyan Ayan, 1K. Saktong-sakto yung 1K. Tapos meron pa yung isa dito. 6.9 ohms. Ayan, 6.7 ohms. Ayan yung reading yan. Tapos, subukan naman natin yung ano. Yung uh, capacitance. Meron tayo dito yung uh, 100 microfarad. Kaya lang mga luma na itong kapasitor ko dito. Ayan, testing lang natin yan. 108 microfarad o 109. Meron naman yung isa dito. Ito naman ay uh, 10 microfarad ito. Hindi nga anong dumidikit itong ano. Marurumi na kasi itong itong mga ano niya, paa. Ayan, 10.55 microfarad. ito naman sa centigrade Fahrenheit yung sa temperature ayan, lumalabas yung centigrade doon ito naman yung Fahrenheit pero gagamitin din natin yung ano itong thermocouple naman, tatanggalin ko lang itong test lead Sasabihin naman ito kung saan ilalagay yung yung ano medyo mahigpit pa ito ayan kasi kapag ganyan, pag nilagay ko yan sa centigrade Fahrenheit sa ano, temperature, umiilaw yung dalawa. Kaya dito natin yan ikakabit. Dito yung itim, doon yung pula. Ngayon, yung pinaka sensor nito, yung dulo nito. Kaya kapag hinawakan ko yan, tataas yung temperature. Kaya dito ngayon 20 degrees ang ano, malamig. Malamig dito ngayon sa ano. Kinatatayuan ko. Ayan, babalik na naman yan sa 20 degrees. Ngayon naman na itetest natin itong yung sa AC. Volts AC. Uh, meron din itong ano, nakasabay yung uh, sa frequency. Kaya kapag suswitch natin yan sa AC, ayan ngayon, naka-DC pa. Ngayon, pipindutin lang itong function, lalabas na yung AC. Ngayon, itong tester na to kapag uh, nag-read ito ng 80 volts pataas, automatic mag-on yung backlight ng orange. Kaya ito ngayon, naka-off pa yung backlight niyan. Ngayon, naka-AC tayo, itetest natin ngayon yung meron akong 230 volts dyan. Ngayon, ilalagay ko lang dito yung ano, yung yung lead. At saka sa isa. Ayan, meron siyang 50 hertz, 236 volts. Ayan ang kuryente namin dito. Hindi na bumababayan. yan. Magmula 230 hanggang 240. 230, 40. 230 hanggang 240 volts kami dito. ay ayan, ayan lumalabas yung 50 Hz frequency namin ay 50 Hz. Ngayon, pwede ko rin gamitin yung sa ano, frequency. Yung dito naman. Ayan, pagka dinisconnect ko sa linya, nag-o-off ulit yung yung naka-backlight na ano, na orange ngayon. Kung i-on ko ito, kung i-on ko yan ngayon, tingnan natin kung magpapalit yung kulay. Ipabalik ko ulit yun doon sa ano, sa AC ulit. Ayan, nag-iba na naman yung kulay. Ibig sabihin, winawarningan yung gumagamit ng ano, tester. Na meron ng ano, high voltage. Meron din itong ano, yung NCB live naman ito. Pwedeng gamitin yung uh, yung eto, yung NCB niya, non-contact voltage. Dadali niyan doon. Sa dulo, yung itong positive nitong lead, Tingnan natin kung anong umiilaw. Kasi nakakaano yan? Wala. Hindi siya umiilaw. Kaya ito, dito yung non-contact. Yung non-contact niyan. Ilalapit lang yan dito sa may ano? Sa may uh, cable. Ayan. Sabi niya hi. Dito naman yung output nitong inverter. Wala. Kasi naka-off pa yung inverter. Pero pag dito sa isang cable, ayan, hot ulit. O oh, high. Ayan. Pwede rin yung ano, pwede rin yung uh, lead. Yung test lead. Ito na, itong, itong pinaka positive. Sandali, so, lapit, lapit natin yan dito. Ngayon, ilalagay ko yan dito sa live. Ayan, ganun din. hindi dun sa neutral. Ito pwede mong piliin kung nasa yung live. Kasi yung neutral, hindi niya nidinidetect. Dito lang. Yun yung live. Pero para sigurado ka, ito siguro yung itong pang-detect na ito, ito yung mga nasa likod ng mga wall. Kung hahanapin mo yung ano, halimbawa may wall na na plywood, ahanapin ah, mo yung ano kung nasaan yung uh, yung mga kable ng 220 yan yun kaya yan mas magandang gamitin na lang yung no? itong sa AC ano naka -DC yan, AC Uh, maraming salamat dun sa mga nanood nitong unboxing ko ng multimeter. Uh, ngayon ay meron kayong chance na manalo. Ito mismong, ano, ito mismong in ko na multimeter. Ay, ito yung mapapalano na ninyo. Kaya ang kailangan ko lang ay yung mag-comment kayo ng, ng like dito sa video na ito. Ang spelling ay L-I-K-E. Yun lang ang kailangan yung i-comment at uh, mamimili ako meron yung meron yung uh, comment picker na nasa uh, webs website ba yun uh, doon na lang yun na lang ang pinakamadali kung gagawin kaya kailangan itatype type ang like doon sa may comment section at ito ay papadala ko to sa Pilipinas kasi ngayon nandito ako sa ibang bansa at uh, meron ako balikbayan box na ipapadala isasama ko ito doon ngayon, pag nasa Pilipinas na, siguro mga April, nasa Pilipinas na kasi February na ngayon. At uh, pag dumating yan sa amin, uh, mismo ako uh, yung kamag-anak ko doon ang magpapadala. Ipapa-LBC o kahit ano man yung, yung mga courier doon, uh, kailangan ay Philippine address. Kasi hindi ko naman maipapadala sa ibang bansa ito. At uh, may kamahala na pag manggagaling pa ng Pilipinas, tapos mapupunta pa sa ibang bansa. Kaya ang kailangan ko lang yung Philippine address. Tapos yung mag-like kayo. Ibig sabihin hindi yung like na thumbs up. Yung comment ng like. Tapos irarandom ano ko ito pipiliin. At ano, magtataka kayo kung bakit ko ipapamigay. Kasi meron naman akong may ginagamit na akong isa. Halos parehas yan. Magkamukhang magkamukha yan. At saka meron din akong itong ano isang fluke na ginagamit ko din. Kaya ano, kaya uh, i-share ko naman ng mga blessings. Sa bagay hindi naman. Ito wala namang nag sponsor nito. Uh, sarili kong pera ito. At uh, mahilig lang talaga ako sa may DIY. Kaya makikita nyo yung iba kong mga videos ay halos puro DIY. Uh, dahil boring dito sa ibang bansa. At uh, after ng trabaho, maghapong nagtatrabaho, trabaho. Dito naman ako ngayon sa bahay eto nagkakalikot uh, ng kung ano-ano at uh, yun lang muna at ano at uh, pipiliin ko yung yung uh, mami, yung good luck doon sa mananalo at uh, hindi ko naman pipiliin na kung sino-sino yung basta random yan hindi ko talaga pahanapin kung sino yung mananalo talagang irarandom ano ko ito ibibideo ko ito magawa ko ng video para makita nyo na ano na nakarandom nga Bale, ang marireceive ninyo ay itong inunbox ko. Hindi itong luma na ano na itong ginagamit ko. Kaya ito ang marireceive ninyo, binalik ko yung yung plastic film. Nakakabit pa yung battery, tatanggalin ko 'yan. Tapos ilalagay ko sa balikbayan box at ready to go sa Pilipinas. Kaya ito, itong lahat na ito, matatanggap ninyo. Wala kayong po problemahin sa babayaran shipping dahil mga kamag-anak ko na ang magpapadala kung kahit nasaan man sa Pilipinas. Kaya good luck sa inyo. At uh, subscribe at salamat.